welcome back to another vlog. So for today's video ay isa-celebrate natin yung birthday ni Gucci. So sino nga ba si Gucci? Si Gucci is yung aking bunso na Pomeranian. So siya yung pinakabata and 1 year na siya ngayon. Mag-aayos na ako and habang inaantay ko yung cake niya and ayan, nagpa-angkas ako nung cake niya. In-order ko siya sa Barkin Bakes sa Maginhawa. Ayan. So, inaantay ko lang si kuya. And, mag-ayos na ako. Magme-makeup na ako. And guys, tignan nyo yung damit niya. Ito yung susuotin niya mamaya. Ayan. O, diba? May pa-sexing effect. Yan yung susuotin niya mamaya. And, magme-makeup na ako. So, alcohol muna tayo. And, ang ginagamit ko muna is this one, yung sunblock ng Prestige para kahit naka-makeup ka na, protected ka pa din sa araw. Kasi mamaya lalabas ako dahil kukunin ko nga tong cake na pinalalamove ko, ay pinaangkas ko. Hindi kasi pwedeng lumabas sa amin. Hindi pwede mag-deliver pala. Hindi pwede mag-deliver dito mismo sa bahay namin. So, pipick upin pa namin sa gate. Kaya, kailangan ko mag-sunblock. So, very light makeup lang yung gagawin ko. Hindi na ako masyadong magbe-base. Hindi na ako magpa-foundation, concealer na lang. Dito lang naman sa bahay para lang presentable yung mga picture namin mamaya. Ayan. Magluluto din ako mamaya ng spaghetti. Try kong mag-cream blush. This one is the Dandelion Dew from Benefit. Try ko lang mag-cream blush ngayon. Hindi talaga ako fan ng mga cream na ganito. Pero, let's see. So, ang lipstick na gagamitin ko is this one. Nude siya from Jeffree Star Cosmetics in the shade Christmas Cookie. And, i-gradient lip ko lang. Para mukhang natural. And then, this one, Are You Filming? Then, from Jeffree Star. So, ayan, baba na tayo, guys. And, malapit na ata si kuya. Dahil nasa Antipolo na siya. Ayan. Punta na natin yung ating birthday girl. Nasa na ang aking luchang? Nasa na ang aking Gucci? Ay! Andyan sila. Hello! Ayun si Gucci, oh. Gucci, happy birthday. Ito yung mami niya. Ay! Huwag maingay. Gucci! Ay. Chuchay. Happy birthday. Coffee, huwag ka maingay. Guys, ito na si Gucci. Ayan. So, kung naalala nyo, ito yung pinanganak dun sa vlog ko. Ooh. Hi, Chuchay. Happy birthday, my baby. Ito yung aking source of joy. Ayan. Ang Chuchay ko. Happy birthday, Chuchay. Eat ka mamaya, be? Cute na. Okay, lapit na ako. Dito na ako sa gate. Ang bilis lang nung angkas. Sana hindi nasira yung cake. Ayun na siya. Ayun si kuya. So, ito na guys yung cake. And nakakalungkot lang kasi nakikita ko ngayon. Balibaliktad na yung cupcake. And nandun yung greetings na happy birthday. Sana okay pa siya. So, syempre, wala tayong choice. Oh my God, grabe. Sobrang balibaliktad na. As in, lahat bumaliktad. Nakipag-racing ata si kuya mo. Pero, oh my God. Ayan na, lahat baliktad. Lahat ng cupcakes. Nakakalungkot. Oh, hindi na makita yung letter. Yung greeting.
So, ayan. Wala nang naintindihan sa cupcake niya. Pero yung cake niya, ang ganda. Buksan natin yung cake. Oh, yung ganda! Perfect! Ang ganda! Gucci! Ang ganda ng cake mo, be! Kaso nga lang, umangat na siya dahil siguro sa preno ni Kuya. Pero, ang ganda! Ayan yung itsura ng cake niya. Ang cute! Ayan yung pangalan niya, Gucci. Ang ganda. Excited na ako. Magluluto na ako ng spaghetti para pagising ng mga tao dito sa bahay. Ready nang magkainan. So, itatago ko muna. Re-ref ko muna yung itong cake niya. Tapos meron ding candle, guys. Ayan. Dito lang talaga ako nalungkot sa cupcake niya. Kasi talagang, tignan niyo. Wala nang naintindihan. So, yan na guys, yung cake niya and yung mga cupcakes niya, sayang nasira. Pero okay na yan and lalagay ko na yung kanyang candle. Dito ko na lang lalagay. Ayan, so medyo matigas pala siya. So, ayan, carry na. Happy birthday to Chay! Wow! Oh, gusto niya. Dinidilaan na niya. Happy birthday to Chay! Blow muna. Blow ko. Yun, gustong gusto niya. Wow, sarap na sarap si birthday girl. Pagkita natin. Wow! Ang gustong-gusto! Ang cute! Ang cute. Oh, good girl! Naku, matakaw pa naman ito. Mauubos niya ito. Oh, gustong-gusto! Ang cute! Dali. So, yan yung mga pagkain ng mga visitors. Wow, visitors. And dito yung cupcake lalagay. Ito si Taffy, kumakain na. Taffy, good girl. Taffy. Yung mami ni Gucci yan. Tapos ito naman si Mitzi. Kumakain. Kumakain na si Mitchoy. At saka si Rachi, si Gracie. Wow, yummy ba yan, Grace? Oh, kain na tayo ng spaghetti. Oh, sarap ng spaghetti ko. Ayan na ang mag-ina. Si Taffy gusto niyang tikman, kaso nga lang pag lumilingon si Gucci, natatakot siya. Panitigil siya. Lagot ka, Tap, hindi sa'yo yan. Takot siya sa anak niya. Oy. So, ayan, alam ko, hacker na ako guys. Pero gumawa ako ng mga ipamimigay na pagkain para sa mga street dogs dito sa amin. Konti lang naman yung street dogs dito, kaya konti lang to. So, hindi ko alam kung mauubos nga to. Kaya, ayun, let's go, mamigay na tayo. So, eto yung mixture na ginawa ko. Merong mixed veggies, chicken liver, rice, and dog food. Tapos, ito yung sa mga friends namin. And, ayan. Aalis na kami. Kasama ko yung sister kong mamimigay ng pagkain. Ayan. Bigyan natin siya. Ayan. Ay, may mga baby pala. Ayun pa, meron pa doon sa dulo. Dito na natin. Meron
pa dun sa dulo. I don't know. Ayun yung dinala natin na white cat. Ayan, kumakain na siya. Ang cute! Sana tip. So, ayun. Takot siya. Tinatawag namin. Di ka na. Ayun na silang cute. Dami na nilang kumakain. Aww. Little cat. Ang cute. So, ito na yung isa naming nabigyan. Street dog. Ang hirap pala magbigay sa mga aso. Lalo takot ako. Come on. Ayan na. Ayan na siya. Hello. Sige, nakain ka na. Good girl. Hindi ang girl boy yan. Oh, malay mo, girl. Okay. Aww. Let's go. Ayan. So, another cat. Mas madaming street cats dito sa amin kesa dogs. Ayun, meron pong isa. Oh. Ay, parang buntis ata yung isang laki ng tiyan. Sophie, pregnant ata yung isang cat. Ang laki ng tiyan, oh. The lighter one. Ayan. Yeah. Pregnant na. Ang cute. So, ayun guys, yung ganap ngayong birthday ni Gucci. And sobrang saya ko. Parang, alam niyo yun, ang saya magbigay dun sa mga street cats and dogs. Anong na-feel mo nung nagbigay tayo ng mga food? Parang nag-bless ako. Wow. Oh, so, ayun. And ayan na si Lucci. Happy birthday! And, iblinag ko talaga tong birthday niya ngayon kasi pagka sa susunod, pagka matanda na siya, makikita ko yung first birthday niya. Kaya, ayun. Bye-bye. And that is it guys for this vlog. Sana nag-enjoy kayo dahil ako nag-enjoy talaga ako. And thank you guys so much for watching. Don't forget to subscribe and like this video if you like it. Bye! See you on my next one. Okay, magsha-shoutout lang ako. So, hanap tayo ng mga isa-shoutout. Andali. Ooh, hi Luching! Hi! Hi, Chuchay! So, ayan, shoutout po kay Alisa Gabriel and kay Stephanie Joy Tundag at saka kay Marjorie Micaela Nangyo. So, shoutout sa inyo guys. Thank you sa panonood sa mga videos ko. And high five! Oh, Chuchay, high five! Good girl! Gucci, Gucci, look at me. Shake. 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 Good girl. Gigi, high five. Good girl. Sit. Good girl. Good girl, baby. Ayaw niya. Girl. Good girl. Good.